Actually, mga kaprom, maraming nag-ano sa akin. Maraming gustong bumili ng halaman sa akin. Wala naman akong pangbenta. So, ayan kaprom, napakagandang mga halaman dito. Marin din siya mga tea plant na katulad nung favorite tea plant ko. Ayan, meron din siya dito. Madami. Binibinta nyo rin po ito. Opo. Ang ganda ng mga tea plant niya kaprom, katulad nito. Hindi naman siya rare pero magandang tingnan. So, ano po, 20 po ang, kung tagti 20 bibili ako ng 5 piraso para at least may maano rin naman ako sa inyo. Yun sir, wala nang bayad yun. Hindi, kasi meron na rin akong Meron ganon. ka na yun sir. Kaya ako bumibili para kahit pa paano may ibibigay, may ano. So ayan kapag nasa along the highway lang sila. Napakaganda ng ano dito ng mga ng lugar, mga halaman. Tapos ayan nakikita nyo ang ganda ng pagka-sitting. Hello mga kapamdi, magandang umaga po sa inyong lahat. Nandito po ako sa Rancho Zone 7. Ayun, Zone 7, Rancho, Huyon, Tigawon, Camarines Sur. So, naparaan lang naman ako dito kapamdi kasi talagang mahilig ako magmotor-motor. At syempre tinitingnan ko rin yung mga nadadaanan ko kung magaganda na pwede kong i-video. Pero itong nadaanan ko kapansin-pansin kasi napakarami niyang halaman at ang gandang tingnan, parang wide lang, parang garden ko din sa bahay. Kaya lang, napakalawak ng garden niya. Ang garden niya dito, siyempre parang, malawak. Siguro mga 1,000 square meters itong garden nila. Parang ganun kalahati. At magkakapit bahay sila na magaganda yung garden. Kaya napansin ko talaga yung garden nila dahil magaganda, napatigil po ako. But before anything else, I would like to invite you to subscribe on my YouTube channel para updated po kayo sa aking mga bagong post na videos. So ngayon po ka-prom day, ipapakilala ko po si Nanay na may-ari ng bahay at napakaganda po ng kanyang garden. At siyempre nakaka-inspired po. Parang during pandemic time pa yung garden niya pero hindi niya naman pinabayaan until now. Maganda pa rin kaya ayan, excited akong ipapakita sa inyong mga halaman niya, mga ideas niya kung paano siya nag-gardening at yan, ipapakilala ko po sa inyo. So, ayan po mga kaprom si mother, si nanay. Pero siguro mas matanda pa ako kay nanay. At ayan, hindi ko pa alam ang kanyang pangalan kasi kararating ko lang dito. So, ma'am, ano po yung pangalan nyo? Cherry Carolya. Cherry Carolya. Ilan taon na po kayo? 52. 52. Ay, parang magkasing edad lang pala kami ni mother. So, ayun, kailan po ako pinanganak? 1974, January 18, 1974. So, ayan po, dahil nakaka-amiss yung garden niya, ipapakita ko sa inyo. At, ayun, kailan po kayo nagsimulang mag-gardening? Ano pa lang po ako nito nagsimula, bata pa ako, elementary, mahilig na talaga ako maghalaman. Wow, talagang plantita po si nanay. Mag-asawa ako, nagkaroon ako ng mga anak. Hilig ko talaga po yan, sir. Opo. So, nagbibinta rin kayo ng halaman po? Dati po, nung hindi pa pandemic, so marami akong dito, kasi dati-rati meron ako ditong pisnit. Tapos nung nagka-pandemic, 'di ba, may dumaan na mga sunod-sunod na bagyo. So nasira 'yon. Pero kahit nasira yung yung pinalagay kong kasi pandemic, kasi yung asawa ko wala naman trabaho. So ang ginawa ko noon, pumunta ako ng Maynila, nagtrabaho muna ako kasi natigil yung ng asawa ko. Ako mainit po diyan. Sobrang nainitan po kayo. Okay lang po. Tapos yun na. Tapos nung bumalik ako galing Maynila, tinuloy-tuloy ko pa rin yung paghahalaman kahit wala na yung mga nasira yun. Hindi ko talaga pinabayaan. Talagang inano ko pa rin hanggang ngayon. Kaya ito na lang ang nangyari sa mga halaman ko, tinuloy-tuloy ko pa rin. So, yun po yung tanim ko. Tapos meron din akong mga nasa mga... Bali, ito po sana yung ginagawa yung hanap buhay. Kaya lang, halos wala na rin naghahalaman ngayon. Ang nangyari, parang naging ka na lang dito. Parang ko na din to, libangan ko libangan mo na lang. At ng kahirapan sa buhay, pag nakakita mo yung halaman,
ayun, pag nakikita mo yung halaman, syempre nawawala yung Pagod ko. mo, naisip mo mayaman ka pa rin. Totoo yun, sir. Kahit na Oo. wala kaming sa araw-araw. Wala kaming bigas, wala kaming problema sa pera. Opo. Yun, ang ginagawa ko, kasi naman yung asawa ko, nakapagtrabaho na din, kasi yung trabaho ng asawa ko, isang labor din. Ang ginagawa ko, kahit nai-stress ako, pupunta ako dito, magtatanim-tanim ako, pag kung magbunot ako ng mga dabo. Ako lang ang nagbubunot ng mga dabo dito. Lahat yan. Mag-isa lang ako. Tapos pag nakita ko itong halaman na to, na malinis na, okay, ganyan ang nila. So, nawawala yung pagod ko, nawawala yung problema ko, sir. Tapos, unang-una sa lahat, yung nagpe-pray ako kay God. Yung hinihiling ko kay God na ganito, ganyan. Tapos, sa awa ng Panginoon, so nalalampasan naman namin yung mga sa buhay namin, yung problema sa buhay, mga pagsubok, paghihirap, o kahit na sa isang araw, makakain lang kami isang beses, ganyan. O okay na yun. At least, ang hinihiling ko lang, wag lang kami magkasakit. Kahit isa sa pamilya ko. So, malayo. Sana yung wala kaming sakit. Okay lang kami. Opo. Yun lang. So, ma'am, ipasyal mo muna ako sa inyong garden. Pakita natin yung mga halaman nyo. Ayan ang mga halaman ko. Ayan, yan. Ano po yung ma'am, bakit nakapat? Binibinta po ba yan? Ito po kasi, sir, dati kasi, may mga nagsusipuntahan dito, bumibili. Yun nga sinasabi ko, nung na po, yung pandemic, so natigil. Pagka naman, matagal na, ilang taon na nakalipas, wala nang umaano sa akin na bumibili. Tapos minsan naman, may pumupunta naman dito, siguro bumabalik-balik na naman yung may bumibili-bili din sa akin. Ganyan. So ito po yung bahay ni nanay. Talagang makikita mo yung reflection ng kahirapan. So, pero hindi niya pinapabayaan yung kanyang garden, maganda pa rin. So, akala nga ni nanay, ako parang charity vlogger, kaya tuwa siya pagdating ko. Kaya sabi ko, hindi po ako charity vlogger. Kung mayroon ako, abutan kita. Kaya lang, wala rin ako. So, ayun, gusto kong ipakita yung garden ni nanay dito kasi talagang nakakamiss mga kapromdi yung bang garden niya na talagang inaayos niya. Pang probinsya ba? Yung very ang tawag dito parang very countryside. So ayan, iba't ibang halaman, marami siyang mga plants kapromdi, kaya lang ayun yung hindi parang garden ko rin na walang kaayusan pero magandang tingnan. So ayun. So nasa kubo lang po si nanay. Ayan. Ang gaganda. Magkano lang po yung mga bintahan nila ganito? Dati po, nung noon. Nung ang bigay ko kasi nito, mga ganito na ganito, kasi noong mahal. Opo, mahal noon. Tapos binibigay ko na lang nung ng 300. Tapos hanggang umano na, bumaba. Na lang yung nagiging 150 pesos, ganyan. So, may bumibili naman sa akin dito. Tuwa na ako kasi... So, ang ganyan, 50 pesos pa rin ito. 50 pesos. Ay, ito ngayon, hindi na ito 50 kasi to. Malaki na. Anong patawag dito? Ito, Dragon pan. Yung kulay red kasi ito. So, kasi binta ko nito, sir. Ito na din ito na 300. Kung tatawad pa sila, binibigay ko na 250. Ganyan. So, nasan pa po yung mga... sila, sir, binibigay ko ng mura kasi sabi ko, pambili namin ng bigas. Sabi ko, mayroon na kaming pambiling bigas, may maisasain na ako mamaya, sabi ko, o sabon, ganyan. Sir. Aking tapos meron pa po dito. Ayan pa. So, maganda yung front yard ni nanay. Talagang nagbibinta po talaga kayo. Ang problema, wala nang bumibili. Wala nang bumibili. Dahil hindi na naos yung halaman. Pero at least nandiyan pa rin yung pinapalago nyo pa rin.
Sana ka-Promdi may pumunta dito na ano, may mga ka-Promdi dyan na gustong bumili ng halaman, matulungan si nanay dito na magkapera naman sila kahit daw pambili man lang sabon, kahit na ano, ayan, bahay ni nanay. Talagang yung makikita natin, parang ako rin dati, ganun. So, ang gaganda ng mga halaman dito. Ito pa po. Oo. Ang dami nyo po palang halaman. Opo. So, naka-ready lang pala talaga yung ano, yung garden nyo para makapag ano, kapag may bibili, pupunta dito. Punta po sila dito. Kaya tanim rin kayo ng tanim. Parang gusto ko rin gayahin yun na yan. Magtatanim lang din ako magtatanim para pag may pumunta, may bibili. So actually, mga ka-Promdi, maraming nag-ano sa akin. Maraming gustong bumili ng halaman sa akin. Wala naman akong pangbenta. So pag gusto ko naman ay ano, gusto kong itinuturo kung saan bibili. Hindi naman nila binibili. Tapos ayun, pero at least ang ganda ng ayos ng garden nyo na ayan, meron pa kayong ano, sala seat. Garden set. Bigay lang sa akin to. Oo. Kasi tinapon na. Oo. Tapos inalok sa akin kung gusto ko. Kinuha ko naman. Kahit sira-sira na po iyan. Iyo po. Maganda rin naman yung bahay nyo Oh. Maaliwalas, may... Saan nyo po itong lupain? Opo. Wow. Tapos Nakakaingit kayo. may... pag walang trabaho, nagtatanim-tanim ng gulay-gulay. Para Opo. meron din Saan po nagtatrabaho yung tatay, ay yung asawa nyo? Ang nagtatrabaho po yung asawa ko, nagtatrabaho sa palayan pag kinukuha siya ng libo, yung arawamba. Bibihira lang sir pag bawa sa loob ng 1 linggo, makatrabaho siya. Is 2 araw, 3 araw, magkano po ang sahod. Opo. Diyan na namin kinukuha lahat-lahat, yung pambayad sa bawo ng anak ko. Mayroon pa kasi akong anak na nag-aaral. Ilang taon na po yung anak nyo nag-aaral? Grade 6 po. Grade 6, elementary pa lang. Opo. So at least ang ganda ng ano nyo, bakuran dito. Ano na po itong kahoy na ito? Alin po? Anong klaseng kahoy ito? Binibinta po ba ito? Ay, hindi po. Ano po? Lamisan nyo rin. Ano po ito? Yung nabuwal kasi dyan na mangga. Mangga ba yan? O, mangga po ito, sir. Kala ko parang nara. Mangga pala. Yung mangga po yan, sir, na napakalaki na buwal nung bagyo. Kala ko ano po siya puno? Pinaka-ugat niya. Puno po siya. Opo. Tapos, nung humingi ko po, sir. Sabi ko, pahingi naman isa kasi sabi ko, wala naman akong pambayad. Opo. Yung mga halaman natin ay tingnan natin yung garden mo sa labas. Napakaganda ng garden nyo dun sa... Ito baga, sir. Kita nyo baga, sir. Anyan. Oo, nakita na yun. Oo. Itong dito sa inyo rin yan. Alin po? Ayan, lupa dyan. Ano ko po yan? Sa nanay ko po ito. Sa nanay ko po iyan. Tapos ang kasi naman, ang ginawa, tinataniman ng asawa ko ng kalabasa. Di bumabaha po dyan kasi mababa. Opo, bumabaha po dyan. Umaano po yung tubig dyan. Yan. Po. Tingnan natin yung mga halaman dito ni nanay sa front yard. Napakaganda ka, Promdi. Saan po kayo kumukuha ng tubig? Ayan po, puso po. Puso. Okay. So dito tayo sa may mga halamanan. So ayan ka, Promdi, napakagandang mga halaman dito. Marin din siyang mga tea plant na katulad nung favorite tea plant ko. Ayan, meron din siya dito, madami. Binibinta nyo rin po ito? Opo. Pero kung sa halaman, lahat naman ito, lahat ko po ito binibinta. Binibinta nyo po lahat? Opo. Kaya lang wala naman bumibili na? Wala na po talaga. Ilang taon na. Kailangan kasi online na ang online na ang labanan. O dapat mayroon kang pwede mong i-deliver, pwede mong pumunta dito. Kaya lang ang hirap ng lugar nyo. Ang ganda ng mga tea plant niya, ka-Promdi, katulad nito. Hindi naman siya rare pero magandang tingnan. Ayan, ang gaganda. Tapos yung mga niya, ayan, snake plants, Sansevieria, ayan, namumulaklak siya. Alam ko mabango yung flower na ito. Opo. Wala pang amoy. Wala pa. Pag bumuka na yung bulaklak niya, sobrang bango. Parang sampagita, no? Opo. Ayun, ang dami niyang halaman dito. Mayroon din siyang mga ito, ano tawag dito?
spider plants, mga iba't ibang klaseng daisy. Po, ayan, dito po. Ayan, mayroon siyang mga, binibinta rin po siya pag Yung may bulaklak po. Yung bulaklak lang. Opo. May bumibili po ba? Meron pong bumibili niya kasi inaano po nila sa simbahan. Ah, Opo. butin may bumibili pa po. Meron po. Diyan na lang po ako maano sa bulaklak Sa na bulaklak. yan. Oh, Pero parang- hindi naman po lagi. Oo. Kasi bumibili po sila ng... May mga pwede po bang umapak dito? Opo. So ayan po mga kapromdi, binibinta pala yung mga halaman nito. Ito na lang daw ang pinagkakitaan niya para makabili man lang ng mga panggamit sabon, pangbigas daw. Yung bromeliads po, binibinta rin po ba ito? Alin po? Ito. Ayan. Ayan mga, Ayan po. ito. Ito. Oo. Wala naman pong umaano niyan, bumibili. Pero Dati po, binibinta niya rin. Magkano naman po yung ganyan? itong ganito po. Opo. Dati po kasi, nung bigay ko dati nito, yung isa, nasa 50. Mm-mm. Eh ngayon, ano na, 20, ganyan. Mm-mm. Sila naman kasi pag bumibili, na pabili ganito, ganito. Binibigay ko na kasi sayang naman eh. Sabi ko, ano na naman yan ulit, tutubo naman ulit Opo. yan. So, ano po na 20 po ang kung tagti 20 bibili ako ng 5 piraso para at least may maano rin naman ako sa inyo. Oo. May at least papaano hindi naman logi yung pag-vlog ko di. Pero malay mo may tumulong sa inyo, makita yung kalagayan nyo dito. So ayun ka from di yung mga halaman dito ni Nanay. Nanay ano? Nanay Cherry. Nanay Chiri. So ayan. Kapromdi rin daw siya, kapromdi. Pinapanood niya raw yung mga vlogs ko. Kaya lang, wala naman siyang minsan-minsan lang siya nanonood kasi wala siyang pang-load sa cellphone. Katulad niya, hindi na siya na makakapag Wala po kasi akong wala Oo. po kasi akong sariling cellphone. Ayun, nakikigamit lang daw siya sa, Gamit ko sa anak ko. sa anak niya. Oo. Wala po akong cellphone. So, may sasabihin po ba kayo, Nay? Sa mga viewers natin? Mainit eh. Opo, mainit po. So, ito yung mga garden ni Nanay dito. So, ang gaganda ka from di. Mga tea plants, kung gusto nyong bumili ng mga halaman, punta kayo dito. Hindi sila ka from di, hindi sila benta ng online kasi wala naman silang Wala po kasi akong cellphone. wala siyang cellphone. So, talagang pupuntahan nyo sila dito sa ano pong lugar ito, Nay? Zone 7, Rancho, yung Tigaong Camarines, Zone 7, Rancho, yun ho yun. Tigaong. Karugtong lang ito kaprom din nung Tagas Boulevard, no? Opo, Oh, yan sa ang unahan. sa dulo ng Tagas Boulevard papuntang Sangay. So, diretso lang. So, yung mga dadaanan nyo ito dito. Nasa tabi Ayan. lang po siya ng Oo. kalsada. Pwede po bang samahan nyo ako doon para Opo. ma-bigyan natin? Kaprom di pupunta tayo doon sa kapitbahay. Kapatid nyo po ba yon? Yung doon po, yung... Sa dulo? Opo. So, yung puntahan po natin. So, para ano naman yung mga viewers natin matuwa. So, ayun kapag nasa along the highway lang sila, napakaganda ng dito, ng lugar, mga halaman. Tapos, ayan, nakikita nyo, ang ganda ng pagka-seating. Nung, Dati, sa Oo. atin dati yan. ba't hindi na po sa inyo? Oo. Ito yung nakikita ko. Sabi ko, ang ganda ng garden nito. Parang maayos naman. Ayan. Dito nga ako tumigil. Kaya sabi ko, mayroon mga doon, mga halaman. Buti nandun po kayo. So, ayan. Pwede bang mag-video dito? Opo. So, ayan, kapag ang ganda ng bakuran dito. Sa sister niyo po ito? Opo, sa... Kuya? kapatid ko po. Kuya or ate? Babae. Yung sumunod sa akin. Oo. So ito yung sa garden nila. Maganda naman yung siyempre hindi naman puro pare yung buhay ng mga magkakapatid ka, pero hindi mayroon mahirap, mayroon asinsado, mayroon mayaman na mayaman. So ayun. Yung marami silang orchids binibenta po ba yan? Hindi po binibinta yan. Ano lang garden lang talaga nila. Mga collection. Koleksyon niya po. So nung dumaan ako dito dati, matagal na, sabi ko, ang ganda nung dito, nung garden. Yung dati yung marami pa dito sa gitnang Oo, nakita ko nga. na. Tapos sabi ko
pag may time ako, dadaan ulit ako dito. So, yun, kapatid niya raw ito. So, parang medyo maganda naman buhay ng ano niya. Kaya lang, syempre, magkakaiba nga po tayo ka-from D. So, ayun, nasa tabing highway, karugtong ng Tagas Boulevard. So, pag nanggaling kayo dun sa Tagas Boulevard, diretso lang papuntang Sangay. Ano ba yung isang ano dyan? Sangay. Oo. Pagkagaling dito, Rancho, sumunod, Santo Niño, Nato, Sangay. Ayun. Papunta na yun ng Tigaon. Oo. Ayan. Ang ganda pa ng ano nyo, yung ano nyo, rancho, no, pang mayaman, yung lugar nyo. So, ayan, kapag di mayroon flower yung ano dito, orchids. Ayan. So, ayan po, Nay, pwede kang manawagan kung gusto mong humingi ng tulong. Pero sa akin kasi, Nay, wala akong iabot talaga. Dahil ako'y pullover eh. Alam ng mga viewers ko yan. So, pag may mag-abot, so okay, iabot ko sa iyo kahit malayo ito, pupuntahan kita. Opo. Salamat po. Certified Pondi. Pumunta po siya dito. Tuwang-tuwa po ako. Kasi sabi ko na pinipray ko talaga na sana may pumunta sa akin dito. Na sana naman po matulungan ako na kahit na ano pong tulong na maiaabot sa akin, tuwang-tuwa na po ako noon. Kahit na maliit na bagay lang po, okay na po sa akin yun. Na meron lang po kaming sa pang-araw-araw. Kasi wala naman po akong trabaho. Pandagdag lang, ano? So, wala naman trabaho ang aking asawa. Minsan lang magkaroon ng trabaho ang asawa ko. Yun po. Salamat po sa salamat po sa mga kahit na po tayo mga nanay na walang trabaho o na may mga problema tayo sa buhay, mga pagsubok, idaan na lang natin sa mga pwedeng mapagkakaanuhan, mapagkakaanuhan ng buhay natin, na malampasan natin ng Kaya ito nga po, tuwang-tuwa po ako na sana po, Lord, ang aking wish, sana po, Lord, salamat po sa po sa akin, na may bumisita sa akin. Tuwang-tuwa po talaga po ako, Lord. Salamat po. Sana may pumunta sa akin dito. So, maganda po yung mga dito, yung tanawin. Kapag pumunta kayo dito, makakapamasyal pa kayo, makakabili pa kayo ng halaman. Tapos, ayan, nakakamiss kasi yung mga dito, mga halaman. Nasa labas makikita mo, maraming flowers, mga iba't ibang kulay ng DC, iba't ibang varieties ng plants. So, ayun. Gusto kong tulungan si nanay, kaya lang, ano bang iaabot ko? Wala naman akong itutulong. Wala nga akong panggas ka from D. Yung naninervous nga ako kasi yung gas ko mauubos na. So, ayan. Pero sabi ko kay nanay, instead na ipapagas ko, bibili na lang ako nung bromeliads na yung tagbe 20 pesos na yung isa para para makatulong naman ako kahit papaano. Pero kung may gusto kayong iabot ka from D, pwede nyo namang iabot sa pamamagitan ni Certified from D at ipapakita ko sa inyo kung ano po yung inabot. Babalikan ko siya dito kung sakaling may mag-abot sa kanya. Thank you po, Lord. Thank you po. So, ito, kahit yung worth 100 lang po para may okay po. makaano po. Okay. Kukuha na po ako. Oo. Kukuha na po. So, ayan nga from D, bibili ako kahit po worth 100 pesos para makatulong kay nanay kasi ako para akong panggupe. sige po. Ang dami niyang halaman ka from D. Kawawa naman at tuloy pa rin daw siya sa kanyang gagardening, baka sakaling may bumili. Ang problema kasi ka-from D na sa ngayon, hindi na sila bumibili ng halaman, magagala sila, mamamasyal para mamili ng halaman. Hindi na ngayon eh. Sa online na kasi yung labanan ng bintahan ng halaman. So maganda ito ka-from D oh. Maganda yung roses na ito. Tanungin ko kung bibinta to. Binibinta nyo rin po ba ito? Binibinta nyo rin po ito? Alin po? Yung rose. Ito. Lahat po naman ito binibenta, sir. Magkano po yung Pero ganyan? kung gusto mo, bibigyan kita.
Opo. Di ko na ano sa iyo, di ko na sa iyo. Hindi mo na ibibigay ko sa iyo. Magkano po yun, Nay? Halimbawa yung rose, yung ganon. Alin po? Ito. Ayan. Ito po, pagka ano pa kasi rose, ang bintahan talaga ng rose na ito. Dati ito 50. Oo. Tapos pag tumatawad naman sila, kahit kayo kung gusto niyo tumawad, binibigay ko na kasi ang purpose ko lang po talaga, sir. Meron akong pambili ng sabon, pambili ng bigas. Yan lang po. Sige, bibigyan kitang babalik ako dito, bibigyan kitang sabon pang paligo. May may binigay sa akin si Ate Brenda, may pinadala sa akin ng sabon pang paligo. So ayun, yung sa akin kasi naiwan naman sa akin. Mayroon pa naman naiwan sa akin pero mostly kasi na pamigay ko na lahat. So ayun, bibigyan ko si sabon pang paligo. Ano po ba yung sabon panlaba or sabon pang paligo? Po. Sabon pang laba or sabon Kasi ang paligo? ginagamit ko po talaga, sir, na pampaligo. Sabon na panlaba po, sir. Sabon panlaba yung ginagamit yung pang paligo. Sir. So hindi kayo gumagamit ng sabon na pampaligo? Yung mga anak ko po, yung ano po yung mga anak-anak ko, ayun, gumagamit So, po ng pampaligo. ayan po ka from di ayang bahay ni nanay. Ayan, no. Sana may mga pumunta dito para makatulong sa inyo po na bumili ng halaman. Ayan. Ayan, bibili ako ng worth 100 pesos para may hindi naman sayang yung ni nanay sa akin, pag entertain sa akin. So actually meron naman ako mga ganyan na, pero okay lang. So ayan ka from D. Maganda yung lugar dito. At maaliwalas, very siya. Siya ng araw eh. Magandang dito yung mga flowering plants kasi araw. Visible masyado sila. Ang ganda nito. Mayroon ako nito dati. Kaya lang parang nawala na. Parang natunaw kasi ito mahirap itong buhayin. Mas madali siyang mamatay. Ayan. Akalay pa itong tree plant. Maganda rin itong halaman nito, very cozy sa bahay. Napakagandang tingnan sa bahay nito kapromdik, lalo kapag malawak yung bakuran. So ayun. So ayan po mga kapromdik, kakagala ko kasi talagang naghahanap akong iba-vlog ko. Ang bala ko, pumunta ko dun sa bandang papuntang Tinambak. So pumuntang na ako dun, kaya lang parang umaambay yung ulan, bumalik na ako. So ang lamig nga, para akong nasa Baguio nung nagbabiyahe ako. Sabi ko babagsak na yung ulan, kaya sabi ko doon na lang sa kabilang side ng papunta dito sa Sangay or Tigawon. Kaya ayun, kaya napadpad ako dito. So okay naman dahil at least may nakita akong guardian na pwede makatulong kahit kung sinong may gustong tumulong kay nanay na nagagarden dito. So iabot ko para baka sabihin pumunta lang ako dito para mag-vlog. Hindi, gusto ko rin naman talagang tumulong dahil yun naman talaga ang gusto kong makatulong kahit nga yung may nagbibigay sa akin. Halos walang natitira sa akin kasi binibigay ko rin. Pero siyempre hindi naman masakit sa loob ko na mamigay ako, kaya lang minsan talagang walang-wala rin ako. At ayun, gusto kong tumulong. So yun talaga ang gusto kong gawin sa buhay ko, makatulong. So sana dito sa pag-visit ko kay nanay dito, kay Ma'am Cherry sa garden niya, may mga pumuntang bibili kung ano man yung nakikita nyong halaman. For sale daw po lahat yon. Tapos kung may abot kayo kay Ma'am Cherry, so okay, ibabalik ko siya dito. Babalik ako dito para iabot ko sa kanya. At ayun, maawain naman si God at syempre tayong lahat, maawain naman tayong lahat. Yung yung mga binibigyan karamihan sa atin,
nanonood tayo ng mga charity vlogger. Sabi ko sa kanya, hindi ako charity vlogger. Pero kung may ibibigay ako, magbibigay ako. At kung may mag-aabot sa kanya, so iabot ko. So yan lang po mga ka-From D. Maraming pong salamat sa inyong panunood at huwag niyong kalimutan mag-subscribe at pindutin po yung notification bell ng aking YouTube channel para updated po kayo sa aking mga bagong post na videos. Maraming salamat, muchas gracias, and Diyos mabalos. Yun sir, wala nang bayad yun. Hindi, kasi meron na rin akong Meron ganon. ka na yun sir. Kaya ako bumipili para Oo. kahit papaano may ibibigay ako sa inyo. Ngayon kung may mag-abot sa akin na gustong magpaabot ng tulong sa inyo, so dadalhin ko po dito at babalik po ako dito sa Alam mo garden sir, niyo. hindi ko na sana sa iyo pababayaran to. Kasi alam ko na matutulungan niyo po ako. Napakalaking tulong na sa akin yun. Kung ano man po yun. Kaya lang sa ngayon po talaga, dipit po talaga ako sir. Opo. Kaya nga bibilhin ko na nga. Kahit 100 pesos lang naman yon. So kaya nga yung sabi ko pag yung panggas ko ko na lang sa inyo. Ibabayad ko na lang sa Bromeliad. Siguro makakauwi pa naman ako kasi 2 bar pa 3 bars pa naman yung ng gas ko. So ayun po. Salamat po sir. Opo. Sa blessing po sir. Ano ka ba, hindi blessing yun, kapalit lang yun. Pero siguro pinapunta ako dito ni God para makita kita. Ayun. So ayan po. Maraming salamat po. At syempre sa in-accommodate mo ako dito. Hindi nyo naman ako tinarayan kasi mostly may mga nagano na matataray. So pinapasok nyo naman ako dito. At ayan po. Marami rin salamat po sa inyo. Salamat po ng marami. Thank you po. Opo, thank you po.